Hello po mga ka-farmers. Welcome back to my YouTube channel ulit. Dito na naman ako nagbabalik. Mag-harvest na naman kami ngayon. Okay po mga ka-farmers, patungo na po kami ngayon sa kang Yo Junior Gardose ang aming harvesting ngayon. Ito, patungo na po kami. Ito na pong palay ko. Medyo kapit na siya mamuswak na lang. Okay po mga ka-farmers, sobrang sarap po dito sumakay sa ibabaw ng harvester. Sana kasi mahangin. Ito na po ang closing core to, yung sa kabila kang nose pumping. Ingatan mo siya, binaliwala niya ako dahil sa'yo. Ay, kaway-kaway mga boss, shout out! Nawala nang ang saysayang pagmamahal na kahit tagal ko na ang binubuo, kahit tagal ko rin hindi sinuko, binaliwala niya ko dahil sa'yo. Ito na ang huling awit na iyong maririnig, ito na ang huling tingin na dati siyang nakikinig. Ito na ang huling araw ng mga yakap mo't halik. Ito na, ito na. A few moments later. Andito na po kami ngayon sa area. Nasa tungas hektarya ka to, boss? Ha? Sobra gamay daw. Isa mga tungas hektarya, sobra gamay. Okay po, ganito po kami bago kami mag-harvest, lagyan muna namin ng sako. Ito si Bustanta, si Uncle Arnold. Ito yung pinakamalupit naming tao. Shout out ng Dudong. Ang pinakaganda namin. Sana all. Gahay nga ulir eh. Sinong gustong humamo nito? Habulan ng sako. Ito yung ligid namin. Medyo maputik. Papunganin namin Two hours later. mga ka-farmers, paniudto time na naman. Libre ni Yaya. Paniudto. Okay. Oo. Mayroon pa nito. Ano to? Bangus. Tinulang bangus. Sinabawang bangus. Okay. Oy, kamo, di mo? Yo! Tinulang bangus na naikamati. Tira, tinulang nagkakagdagan. Push! Grabe nito ko kang nuno. Okay. Kain na. Huwag kayong Ang tinulang bangus. Listo nga. Akala nyo bahay nyo to. Okay. Dodong malupit. Pila ka sako, Dong? Korpo daw la, korpo. Mga sa aming mga ka-farmers. Bye-bye.